Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang araw po sa inyo. Shout out po sa akong first viewer. Ayan. Mayong hapon. Habang niya. Saan pamatingin mo? Ano yan eh, kalintura ko yung ba niya. Unsa Magbalik-balik. makainit? Ah, Unsa kainit mo kalintura? Ah. wala ko ka anong karag sa ilok yan. Oo. Gabalik-balik lang yung ba. Unsa may paminan nimo kanang Sakit ng kanang kalawas. init imong paminaw o tugnaw? Unsa man? Kanang ganina, nabuntag, itagigan ko. Sa tugnawan. Ah, yung tugnaw? Karon na po. Basta nilita. Init abot. Murag na. Pila kadlaw nimo paminaw ang kalintura nimo? Start na itong ihapon niya. Napon lang. Tapos, at sa pag yun? Sakit ako. Sige, tam. Sakit akong lawas. Ano man, kuhan ka? Nag-apel ka volleyball, wala. Wala, katong minute, katong permission niya iya. Permission. Sa'yo? Sa'yo? Oo niya. Dugay na po ito. Kung karoon, wala mo yung punawaan sakit. So sa, after itong confirmation na mo, sipon ko, niya. Kalinturan, igubo na sa, niya, nawala. Pagkauman, balik sa hapon. Ang likod ni mo, may problema? Paminaw ni mo, dili ba? Riyan. Abaga, anak. Sakit? Ano sa pag yun? Muna niya, dali na dali sakit siya. Yun saan mo pagkabalas ko ah? Yeah? Yun saan mo pagkabalas ko ng hilot? Ay, si Bonirex. Ano naman? Ay, ay, nakita mo ba itong yung mga ano yan ba? Kung classmate ko nga nakailot kung kubag yan, PL. Katong Muslim? Oo, ano nga. Bon, mahilot tayo, mga papa no. Oo, mahilot. Kala ko bon ba, ano. Naman ito ko. Hindi ano. Ikaw mo ito sa kanina buntag yung alas 2 lang kay maray bakante alas 2. Ano? Wala lang po pulis pila ganina kay kapoy ako lawas. Lain ba gusto lang yung murag natin debate, no? Ay, hindi. Nakasubscribe na kasi kung YouTube. Wala pa yan, mag-subscribe pa kasi. Subscribe sa kung YouTube na yun. Makanya YouTube man ito na madala, madumagag isa ka-subscriber, ano ba? YouTube channel lang sa YouTube. Sige. Eric Hilot lang, butang naman i-search lang dito, Eric Hilot. Ano? Okay. Magawas na po ka sa YouTube. Daghan naman taga-Kurisa din, nagawas. Ay, ako lang, kailan ako nagbuhan niya. Oo, ang kato isa babae. Kawan ba na working? Itong classmate po ninyo, ha? Kung nailot po na ako dito. Sige. Asa ganyan yung balay? Sa Roas Extension, Talisay. Ruas Extension. Talisay. Talisay sa may kanto Emily. Oo, Ana. Sige. Ayan guys, shout out sa taga Ruas Extension, no? Kanto sa may Emily Ilhari, Ruas Extension, Digo City. Ayan, shout out sa inyo taga Ruas Extension. No, hello sa inyo ha, no? Eric Hilot ni guys, no, na-adre inyo hang silingan. No, atong tabangan nga mamaayo sa iyahang ginapamati, no? Ini absent in town na siya, nata na pamati, no? Kalintura, suba, sakit ng kalawasan, balik-balik ang ubo, balik-balik ang iyang kalintura, no? Pangit kayo sa paminaw dito sa itong kalawasan ng ana, no? So, may giinom ni mo tambal. Nicole Genia. Kumusta man? Bro, magwaya ko niya. Ini ko maghilot ron, inuman ni mo kalaksan FROBUG6 sabay. Alaksan pala. Ini ko maghilot ato ka parmase tapos palit ka kalaksan FROBUG6. Inuman nimo pag man nimo inom, nindot og gusto ka mo timo. Timo pag man nimo tinutambal. Inom ba ka gatas o kung si pares mo sa gatas o mukaon ka, duha man guna ka buok, mugutom man guna siya. Inuman nimo, sabay nimo, after 4 hours usban nimo. Di ka sa pag-inom nimo, anak, batayan, ginom kaon ka, kaya nagkaman kay gutom na siya. So, ayun guys, sa tabangan na itong mamamaayo, no, na sa iyong ginapamati, siyempre inubanan sa pagkampo sa Ginoo, no, kaya di man pwede ko at Ginoo, no, tanan ta, no, kung sa man ato ang gituruan, no, so, ano lang, siyempre, tanan nga muduol rin sa kuha, no, maningkamot ta, na mamaayo, no, siyempre, bulahan ka itong nagaduol sa kuha, no, so, sa first lang yun, no, karon pa mo nakakita nga video, no, tanawa po niya kung ibang video, kung hilig ka o hilot, yun nga traditional, no, ang kato nahilot na nakatry na,
Pero kung mapagkakatry sa kuang hilot, mapansin ninyo kung mahilot mo guys, makapansin mo kung sa inyong gunit na ko, no? Lahi, kung pag ako nang kagunit sa lawas sa tao, no? So, ato yung tabangan, ng mayo, no? Ayan, shout out sa Tagawas Extension. Ayan, shout out po na po ang mga suki nako sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao, ang mga suki sa hilot. Shout out po na ko, ako ang top 12 countries viewers, no, na nako top 12 na countries viewers, no, wa ko kabalo kung unsa na sila nananaw, Pilipino bang dili, no. Shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Please subscribe, like and share my YouTube channel. Siyempre number 1 ako salamatan ang Pilipinas. Maraming salamat, no. Luzon, Visayas, Mindanao, sa Pilipinas, maraming salamat. At siyempre lahat ng mga OFW, shout out na ko sa inyo. God bless po. Ako mga subscribers, mga viewers. Kaya sa mga nangutan na kanunay na ko, ang location ako kung taga-asa daw ko. Taga-asa ko. Ang location ako is First Cram Street, Rabino Compound, Purok Manga, no? Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur. Ayan, taga Digo City ko guys. Kaya kung ano naman mga pangutan na ba yun, na dito, tanawa lang yun ako Facebook. Eric Hilot ang binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan, ako bago Eric Hilot ang tinakda. So ayan guys, so magiging ako karon, shout out sa inyo tanan, no, kay grabe subaw. Kay sir. Ay, ma'am. Ha? Ma'am kuya. Sa din. Ma'am, ma'am di ay. Sorry kayo, may mag-sir. Pareha mo. Nakabaikat lang. Ha? Nakabaikat lang yan. Right lang. Second di pod may lang siya, jiling daw sa mabuk. Ang mababae magkuno pareha mo to pino. Sa una ya, itong nag-advance siya. Mubo. Mubo kayang buhok. Mubo, no? Na lang, no? Sa hilot na ko, so karon na po ka nakakita. Tanaw din ni guys niya. Way kating-kating ni nga video ni, diretso-diretso, walay edit. Ayan. So, napo ni sa part 2 kay para nindot magod ng mag-video ta kay daghang po masayod. Dili lang kita lang, no? At least masayod ang mga lagyo, asa man ni, no? So, sharing lang. So, na lang. So, maghilot ako guys. Please subscribe, like, and share. Love you guys. Ayan, shout out di ay sa taga Nabunturan. No? Kisa yung mama ka na? Si Agelanis. Shout out sa taga Nabunturan, madam. Shout out po sa imong papa sa Sa Manila. Villamornes. Ha? Villamornes. Kapit sa mga dol-dola na. Ay, di. Yung pangalan niya. Ada sa Kuan, Lucas, Manila. Muntalban. Montalban. Ayan, shout out sa taga Montalban. Ayan. Napahilot yung mga anak. So, ato tabangan, no? Mamaayo. Ayan. Shout out sa taga Montalban. Montalban. Ayan, ang kamot. Talaga mas kuha. Tanggalan na yung kuha. Ay. Okay na ka na? Di ka magaling malala din yun. Sa Manila. Malalag, Bulacan.
Ha? Analisa. Ito sa tulungan. Okay na ba? Wala na. Di ka lisod na? Undan? Ah, di naman yun. O kuha ko na itong unlan. Okay na yun. Okay. Pero ko kira? Oo. Hindi sakit ha, kaya para maribisan. Mahirap? Nabasa na ikan hapon? Yan. Nabasa na ikan hapon? Oo. Hmm? Oo. Mas mahal doon lawas. No? Ito. Kira. Lihat gamay. Lihat gamay.
Ha?